Okay, awalan na ko, bats na yun. Awalan na. Ideal, ikanak ni friend, hindi nakakumpay na ka. Kuha ka atap no, ada tumulong kahit no. Kaya magkuha ti Gcash tap no, usap ti Gcash no. Katuno, kumaway ka ha. Ngayon ano sa mga yun eh. No, ka makasiyag dugbing. Hindi nga, bro, ko. Eh, Nalagit na. ang sa malayam na kami, bakit ka rin eh, nagtot pa yung 2,000 na. Hindi naman ng lolo ba yan. So karon, Hindi ko ayaw. Isaldo, isin mo ko. ikuha ka ron, tayo post ka tap no, tulungan da ka. Isaldo, isin mo ko. Well man, Hindi ka na paralas ko. Sa lakinade. ano saan eh, sabi. Kaya Ngayon wala ka. ang ka makasiyag, dugbing. Ni classmate. Arlene, Mr. and Mr. Di na ba eh. Ikuha ka ron na i-video ta, Hindi ako naglaon eh. Hindi siya. Tamang kwata ti Gcash. Nandanahin eh. Di para agas ko. Talaga mga na-real beer ko talaga. Ko na, di ba? Kaya malis ko ba no? Ano, komplikasyon lang pa. Kung ni doktor ko, kung Nakuha ka. nukayat mo, kaperang kita po sumulong mga isagana, taktil nga kwarta ko na. Milyon ka ba? Milyon na amaray, pangalangap pilyon. Kat na, dami milyon tayo, alis to lang ka ba? Ito nga, ako mabak na lang, iso mo pabong. Ang kunak mo ko, bye-bye amin, siguro. Kaya ganda niya ako mga suwan. May di ka makapag na na. Awan na kawal pa pala sa kastuin eh. Nakana? Katning ka tas yata ko. Agwiti tulog ba kita na siya? No, gisbis ba? Talatan nga ako lang ta. No, basta sunod na ba? Nakawilchera na biglaan mo na anak ko na nagkulit. Isa ako bigla na anak ko makatakdiri din. Hindi nakarawar ko sa badalan. Nag-ano ito. Ano mo na karupulo. Ano ba ako magaling ako na? Ang honest ka ba? Ang nakita na kami, bakit ka napunta mo? Na sabula ko, aksebo ka na araw. Oo, mamay-puyap mo, i-vlog mo ko. Hindi ka mabot ko. Nalagyan mo na pa, ganyan yung niyakli na ta. Eh, Nalagibdak ko. Ay, nagkakala ko. Kung mga araw di nilaguro lang mga kuha. Naaalangin, hindi ko na eh. anday, ni Manuel na.